This is my lunch, guys. My late lunch. Oh, isang plato. It's me again, ang pobreng Bisaya. Ayan. May paniod to. Ayan, this is my lunch. Indomie na noodles with 1 egg. And nagtulo na ako sa laway. And left na bahaw. Left rice sa matanda. May natira na konti na kanin sa alaga ko. Not enough naman. So, ito, nagluto ako ng pansit canton. May na konti. Masayang. Ito yung ko, pananghalian, guys. Late na. Anong oras na ba? 1:30 plus na ata. In the afternoon. Then, I put 1 egg. Ayan. Busy ako ngayon kasi marami akong hinihiwa na like gulay for the restaurant. Anyway, guys, today I need to want to color of my hair because I got so much white hair already, but I got no time. So maybe tomorrow I need to color of my hair. Ano yung iba pang term sa pagkulay? Like, ano pa bang ibang term sa pagkulay? Hindi ko alam. Basta mag-color ako ng buhok. Oh, ang dami ng ano to? Yung talagang pagkain ko super dami. Di ba? Talagang. But anyway, I don't want to eat for my dinner na kasi ang dami na nito. Ayan, super dami. Lunok na ako sa sa laway ko kasi like pag ganito na pagkain, noodles, this is my favorite. Pero mostly the OFW eat this type of noodles, Indomie, especially in Singapore. But in Singapore before, I eat the laksa. Yeah, laksa. Indomie also, Lucky Me, and got so much type of noodles in Singapore. I need to try. Really. Ayan, guys. Ayan. Did you see my so much? This is the egg. Ayan. Like half cooked. You see? Still got watery. Still got watery, right? Did you see it? Again, guys. Come on, kain tayo mga palangga. May trabaho pa ako dun sa labas, hindi pa natapos. Marami pang hihiwain. Pero the hiwa-hiwa is later on to be continued. Because I need to kaon first. I need to eat my lunch. My late lunch. Kain tayo, guys. Maraming nakapansin sa akin. Ang kutsara ko daw is parang luwag. This is not luwag, okay? This is not a ladle. Ladle. This is not the ladle.
This is a kutsara. This type of kutsara here in Taiwan is mostly like this. Because the people in Taiwan like to eat the noodles with soup. Ayan, with sabaw. So, hindi tulad sa atin, diba? Sa atin yung kutsara sa atin is malapad siya. So, while we are higup-higup the sabaw will tapon-tapon. So, nayabo ang sabaw. So, okay sila dito sa Taiwan. Para the sabaw is never tapon-tapon. Hindi matapon siya. Kain tayo guys. Super yellow yung egg ko. No? Kasi yung egg na to is yung kulay brown. Kaya, di ba yung white na hindi siya gaano yellow yung egg yolk. Oh. Di ba? Pero pag yung brown, sa Bisaya pa yung Bisaya na itlog. Bakit may English ba? Di ba? Yellow siya. Gold na gold. Pero di ni siya maprinda. Sama sa akong ngipon, dili ni maprinda kay labaw po ni yellow. Pangag pa jud. Gayelo ang itlog. Marasa kang ngipon. I know the people who is watching now of this video of mine, swallow the saliva. Naglaway-laway po naman ako, no? Gutom na talaga ako, mga palangga. Mga kapobre. Kayo dyan, kumain na ba kayo? Kain na kayo kasi kung sa ano pa, lawas ang puhunan. Doon sana ako sa sala kakain. Tapos kain ako, hiwa, kasi naghiwa ako doon. May hiniwa ako na gulay. Kaso lang nandun yung matanda ko, nanood ng TV. Pag nakita niya ako na kumakain, sabi niya, kakain na naman daw siya. Kanina ko pa siya pinakain. Pinauna ko lang siya. Maka-interrupt na akong kuan oy katulad akong ulo basos Ginoo ko. Wa man po ko gikuto. I got no kuto. What is the kuto? What is the kuto in English? I just know the English, the lusa is lies. Di ba? Lies? Lusa? Nakati siya kasi because of the white hair. I got so much of white hair when you open up this one like di ko rin alam tong buhok ko. Kasi sabi ng iba, kailangan daw yung i-treatment mo na bago magakulay para mag-ano ba yung kulay talaga. Pero mahal naman kasi bayad dito, 1.5. Kaya ang ginagawa ko, pag nag-ano ako ng kulay sa buhok, yung itim lang para kung ano lang yung may puti-puti, ganyan, yun lang ang kinukulayan ko. Bahala na yung iba kasi itim naman yung iba, diba? So, I just I just color the puti-puti, mga ganyan. Kasi, if I will use the color like brown or gray, gray. Is there a gray color for the hair?
maybe like have, right? I don't think so. Kaya ayun, ito yung black ang ginagamit ko. Kasi pag magamit nga ako ng ibang mga kulay-kulay, hindi ko naman makulayan lahat. Kasi my buhok is super kapal. Buhok lang ha. Hindi pa mumukha ko. Ay, sorry. Ba? Mega shoutout pala sa mga subscriber ko. Hindi ko kayo masuklian, as in nasuklian yung ibang mga nag-subscribe sa akin. Nag-invite ako, promise. Nag-ano talaga ako, nag-subscribe. Oh no, what I mean, nag-invite. Hi mga palangga, can you please try to support my YouTube channel? Thank you so much. Then, I am the followers is from this guy like that and who. Ayun, nag-ano sila. Basta mag-ano na lang ako paumanhin kasi hindi ako makapag-ano. I just want to really apologize. I hope this one of you can understand me. Na hindi ko kayo mabalikan kasi nga ay am busy. Busy talaga ako mga palangga. Like today, naghiwa ako ng gulay. Una, isang planggana, yung malaki na planggana, yung pag naglaba tayo, yung malaki na planggana, ganyan. Pagkatapos no, naghiwa na naman ang isa na naman. Kasi hindi pareho ang, yung dalawang klase na same na gulay. Kaso lang, yung isa malalaki, tapos yung isa maliliit. Tapos ngayon na naman, maghiwa naman ako ng mushroom. Pero yung sa mga malalaki na tinatawag nila na moar, ayan, hindi ko pa natapos. Tapos, ayan. So guys, ito na naman siya, oh. Maghiwa pa naman ako nito mamaya. So, pagkatapos kong kumain, tapusin ko muna yung isa. Tapos saka yung kabuti na yan, yung mushroom. May nagatambak pa akong hugasan. Bahala na yan. Kami lang naman dito, dalawa ni Lola. Daldal ko na. Basta mag-ano ako talaga, mag-apologize. Please, maawa kayo sa akin. Patawarin niyo ako, ha? Patawarin niyo naman ako na hindi ko kayo marisbakan kasi nga busy talaga. Pag may time ako, mag-ano naman ako. Kasi yung buhay ko dito, ni minsan may oras, ni minsan may wala. Kasi nga, isa din, lalo na tong matanda ko nang magpasaway. Alam niyo guys, ang noodles, like parang dali ka lang mabusog. Pero maya-maya, lalo na ito spicy. Not much spicy. Mamaya-maya, nagutom na naman ako. Pag ganito yung kinakain na noodles tapos a little bit of spicy. Mamaya pag nagutom ako, I just want to drink some water. Warm water. To those people na hindi pa, kung
kung sino yung hindi pa yung baguhan pa lang nakapanood itong video ko, pasuyo naman dyan, palambing, paki-thumbs up, then paki-press the notification bell to the other side, sa right side, paki-pindot sa subscribe, then after you pindot the subscribe, can you please press the all para updated kayo kung ano yung mga bagong upload sa Pobreng Bisaya na nagbibis dito sa Taiwan. Ang isang Pobreng Bisaya, isang driver sa wheelchair. And then, i-promote ko din. Promote pang nalalaman. Then, please follow also my Facebook page. Ayan. Siki Horian ko. Thank you so much, everyone. Sa pagpatuloy niyo pagsubaybay. Or yung hindi pa nakapagsubaybay, pakisubaybay. Sa FB page ko, Siki Horian ko, ayan. Salamat ang marami in advance to those people want to support my YouTube channel, my FB page, ayan. Thank you so much in advance. Then, to those people want to follow or subscribe my YouTube channel. At yung iba na nanatili na palagi nagasuporta sa mga upload na video ko, thank you so much from the bottom of my heart. Really appreciate each one of you guys sa pagsuporta nyo sa maliit kong channel. Salamat ng marami. Naubos na rin, no? Ay, salamat sa Diyos. And the last, subo. The egg yolk. Ayan. Super yellow siya. Kasing yellow ng teeth ko. Hindi naman, sus gino. No? Bungal lang ako. Inamin ko ang bungal. Matanda na nga, daming white hair, bungal pa. Ayan. May yellow itlog, my gold egg, same as my teeth. Is that same as my teeth? No. Hindi to maprinda. Mas lalo na yung ngipin ko, pangag, wala mo dawatan ni sa punsya pa. Joke! I'm just kidding! Just for fun, mga guys, kasi we don't need to super serious about kung ano yung mga problema natin, kasi naku, lalo na sa mga OFW na kasama ko, hindi tayo magpalagi mag-ano kasi nga wala tayong kapuwang. Yun ba yun? Yun ba yun sa Tagalog? Wala tayong kaano dito, kaagapay, like kumaga may mga problema tayo, di ba? Bawal mag-stress. Pero hindi naman talaga maiwasan na ma-stress tayo. Again, kainin ko na lang to, guys. Sarap, yum. Basta, di ba, guys? Kati na naman. Kaya, kailangan natin laban lang tayo sa buhay. Again, guys, thank you so much, everyone. Again and again, it's me, ang Pobreng Bisaya. Want to say thank you so much, everyone, and God bless sa ating lahat. Bye-bye.